Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Welcome to my channel. Ay, may hapon. May hapon sir. Masa ka ito pamati? Hawak. Sakit ko diya. Sa mga marag di po dabot. Di po di mo. Sa mga dapit-dapit yun. Abot po ba? Di pa. Sakit ko sa akin ng magbaklay ba? Sakit siya. Lakadlong na, panginoon mo. Taod na po niya, hindi ako Wala-wala or mo permanente yun. Wala-wala. Mahala lang po siya. Kaya magbunawa na, panutan. Sakit lang. Dili po siya na nagmuling-muling, nagnangay, ano. Dili. Sakit lang. Sakit lang. Isa sa timingan ba sa'yo? Hawak, dapit-dapit, yung mga aksyon na po sa paa. Sige, sa pagit siya. Kani, karon gari Aksyon po siya, sakit, mabaga. Pamaulan na yan si Alsad Bag. Sige. Sa pila, wala na. Ora. Ako lang yung bala sa van. Ito na lang ng mga utig kayo ng mga padulungay kayo para dugay kayo makabalik, no? Ito ko to magbalik. Oo ba? Dugay na din, no? Token na. Dili mo ana. Ihatag ko lang ina. Sige, balay mo, sir. Taga Matanaw di ko. Asa rapit sa Matanaw? Tibongbong. Sige, basig na kay shout out sir sa taga Matanaw, Tibongbong. Shout out sa mga taga Tibumbong diyan. Ang apelido diya sa inyong kuwan. Sa mga Morales. Morales family. Dili. Yung mga kuwan diya, silingan, dool. Wala ni silingan. Oh, layo di. Basakan ang palikot. May ka kidaghan kay basakan. Dito, nabutang rin naman pala ito mo ha. Sige. Ayan guys, shout out sa taga Tibongbong, Matanaw. Opo. Oh, God bless po sa taga Tibongbong, Matanaw, Davao del Sur. So, hindi ko man naghilotan kung wala manawag. Wato po may sa Nimursia. Karon, Matanaw, Barangay Nimursia, no? So, suroy ko daw. Sa Dayman. Pero kung busy, di po tapos suroy na lang. Luwag man. So, na lang, God bless po sa taga Tibongbong, Matanaw, Davao del Sur. Nasa Sandria, Tabangan nga mamayo yang di pamatis kaluwasan, kaya sakit na iyang hawak, pados dapi-dapi, maakso na po pados sa paa, yung sakit daw na kung siya pong abaga, sa iyang pong trabaho, sa tabangan na ito mamayo, inubanan sa pagampos di mo. Siyempre tanang nga mo dool dere, mo dool sa tuwam, ning kamo ta, nung mamayo mo, kutob sa kumain mo, no, kapahit ka natin ginapamatis kaluwasan, o sa karon na po nakakita ang inang video, first time mo ni ganahan kay traditional hilot. Please subscribe po YouTube channel, please subscribe, click ng bell button para updated ko na po matakadlaw. Comment, like, and share po. Comment lang mo guys kung ano mga pungutan na kabayan sa Ingrid Pamalis Luwasan nga karon wala gyapon mamayo kasi makatabang ta. Taga Vigo City ko guys, kung kan please po follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. So ayan, shout out po na po top 3 countries viewers. United States, Indonesia, siyempre number 1 Pilipinas. Maraming salamat. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, so God bless po. Sumagsugo na ko Hilot para sa inyo ano guys. Kuba? Ay, paningot mo nga. Patamutambakan bag ko lang. Kasagaran 150, 160 mang. Ano pa ka hapon mo? Magkano ka naman sa Kana. Apa. Begitu. Isbe. Bata! Dali na! Cedric! Cedric!
Eric, babay na mamay. Dali na, dali. Ah, babay na. Tara ko ha. Say! Dali na. Oh, babay dada. Babay dada. Babay dada. Ulit na ko. Bye-bye. Pangalan lang. Wilbert.
May isa. Wala ito.